Hirap sa ulo. Hirap sa hika. Hirap sa pleka. Pag may hirap, may ginawa. Take it easy. Lemons Forte Capsule. Lagundi. Natural. Tumutulong para tumawi at palabasin ang plema. Ang Lemons Forte Capsule ay ginahawang magandali. Madaling bitbitin. Ginhawang dugo. Sa ubos higa, Lemons Forte Capsule. Sa lagundi, Lemons. Easy. Lessons from Dynamo. Therefore, the things will last long. What's with this? Guy using Excel. Tatagal ng bubble creamer kapag working days pa walang gel. Love the long-lasting bango ng gel. Promise me, hindi ko mabibigyan. Exactly. Hindi ko mabibigyan sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng kanal mo. Ibang swerte ko. Bet in it, page. Nakatulog ka? Ako, may lagnat ko. Siyempre agad. Siyempre, pwede ko lang naman ang tiyan. Plastic, no shit, na palit sa ton. Ang galit na ito. Nagsusukat na lagnat ka na. Ano pa ilang ng gamot? Siyempre, mamut. Ang tenta, pwede kahit wala naman ang tiyan. Plastic, no shit, na palit sa ton. Ang galit na siyempre. Ayos lang, Roy. Naiintindihan ko. Pero hindi pa dito natatapos ang pagkagkapo sa mga gulero. Kasama rin natin ang lahat ng bumuto at sumuporta kay Mama. At mas marami yung kayong magirero, di ba? Maaaring nasa Menorca tayo sa City Hall. Pero sa labas, sa lansangan, sa buong Maynila, tayo ang mayorya. Yun ang nararamdaman ng mga kidero. Hindi. Ay, pero ano pa? Ako, sabihin ang inyong pangalan. Ako, Naalala bilang konsehal ng Lungsod ng Maynila. Ako si, sabihin ang inyong pangalan, Roberto Guerrero. Naalala bilang Vice Alcalde ng Lungsod ng Maynila. Bahala bilang alkalde ng Lungsod ng Maynila. Ay taimtim na nangyayari ay taimtim na nangyayari. Pamumunuan ng ating lungsod. Pagtatanggol ang daraan ang buong lungsod. Ipagsatanggol ang dala at kapakanan ng bawat Maynila. At buong puso ko inaalaan ang aking sarili sa pagbibigay ng Maynila at sa sambayanan ng Pilipinas. Kasi hanawa ako ng buong Maynila. Napakalaking karangalan ko na akong pinigyan ko bilang mayor ang ating lungsod sa Maynila. Isa ko ako kung grabe pa dinero
Sisning Lorne, good evening. Kamusta ka na? Hindi natin dapat iwan si Mia. Aminin natin siya. Ay, anong mangyayari kung natin iwan si Mia? Hindi na ako mabubuhay sa tao. Mas naging komplikado. Kailan mo makapagsabi sa akin ng totoo? Buhay pa ho ba ang asawa niya? Nandito ho ba sa ospital si Mabuhay? Takot ka sa tatay mo. Sumama ko. Sa kulit dalawang linggo. Ay, okay. Thank you. Thank you, Sisning Lorne. Thank you so much. Feeling the thinking. Yung mga itinatago sa akin yan. Ano ginagawa mo? Dapat gumagawa ng mga bagay na walang oversight. Maayos pa ba ang huli? Paano kung balikan namin? Nakawala si Samuel. Si Mabuhay, ano nangyayari? Kasi ano ba, paano ka na sinahanap? Hindi ba sapat kaya nasinusundan na siya? Ako na yung director. Okay, totally okay. Ang huling kwento, weeknights, 8:45 p.m. Enjoy ka na. Ano ang kalimang planeta wala sa araw, Jupiter? Lato ang pick sa lilo. Enjoy the next hour. Sa pata. Strong retroactive second. Christmas season is finally here. May mga naninibago, may nasasabi, at may abala pa. Pero, kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa natin creamy special ito. May have special handaan with Lady's Choice. Ilang taon na po siya? Pag-ilang na po. Pwede mo ipag-ibigan? Others are exposed to 200 viruses, but protected while making friends. With up to 1 billion probiotics, suitable for respiratory protection. Leader 3 Plus, your active blood. Millions and millions of hair fall. My hair gets its daily dose of provitamins through Pantene. $40 provitamins, life and biotin to help with hair fall immunity. Your 10 times less hair fall. Pantene. Tropical Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines. So creamy. Winners na ito. Correct yun. That's why it's the number one creamy coffee. Tropical Blanca. Creamy at gentle sa coffee. Sabi nila, healthy fit. Sabi nila, sweet early. Sabi nito, kumain ng immune system. Immune Pro, full para may 100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi nito, Immune Pro. Not yan. Kayang-kaya. Ang select of bestsellers 2-in-1. Focus nila na. Easy clean and rock and roll. I think the line that gives them the best flowers. Or I can be the one that protects them from harmful germs. And that starts with choosing the right soap. I choose Clean Safeguard because
at igandahin ang aming new look. Same goodness. After na sila, kung sasabihin ni Parada, oh, yun. Nakabago na naman dahil sa Bago Wings Power Liquid. May hawak ko sa technology. Kaya mas matakbo. Kaya mas maraming malaki sa powder. Bago wins power liquid. Ang makapagong pagkusot, mas marami na naman. Huwag na kuresa sa pansin. Happy Pansit Canton Pesos. Lutuin ang Pansit Canton Fried. Lutuin Pansit Canton Omelette. Try mo na ang para sa happiness at cheese. Dapat mag-ingat sa usok. Hello, Mami D. Good evening. Inday Lauren, thank you so much. Magtiwala sa Wilkins System, most trusted by doctors. Thank you, thank you. Sweet dreams from day one. Especially ride. May Pangalaga and Holland Option. Puno ang malaking sun and healthy. Sisning Lorn, nadumduman mong jiraman sa kadalom sang sang opisina nyo sang una sa Plaza Libertad. Sa sports na pintutunan ng champion sa buhay. Get your child into sports today. Ay, okay, Sisning Lorn. Ang jiramans ba nadumduman mo? Sang college ako. Pero migid kami na daya nag-order. Batchoy, kay dra ko sa sagasa, nag-board bala. Pero may ako kinasugo sang tiya kung nga magbakal sang batchoy. Tapos uli ilang ang ilang cook na patay na medyo maghina-hina ng ilang ilang luto. Tapos sa nagtrabaho na ako, dira kami nagstay sa babaw sang SSS. 'Di ba may apartment dira? Dira kami nagsaylo mga tiya ko. Sa ako naga-board sang una, dara sa may Chuklim bala, sa tubang sang Chuklim, sa Perla Compania de Seguros office na beside sina sang Perla Compania de Seguros, dara akong boarding house. Ano lang, walking distance lang sa tanan, Plaza Libertad, San Jose Church. Sa college ko, ako sa Cabalong Western College ako nag-graduate, nag-eskwela. Pagkatapos ang nag-employ na ako, eskwela ko liwat, Iloilo State College of Fisheries, Barotac. Pero may learning center kami sa Campo Delgado. So, Saturday, Sunday lang amon ang klase namon. Nakatapak na ako sa Barotac, sa main campus, sang nag-in-STP kami. Kag nag-process kami for, nag-depend pa pala kami. And then, nag-process kami sa amon nga graduation. Yon. Ang sarap na sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na sa San Marino Oil. Oo, sang una nga panahon, nami ang Kabalom tungod nga pioneer sila sa computer courses. So, kami, hindi man kami pioneer, may nauna pa nga mga years sa amon. Pero demand kaayo 1990s ang computer. Gusto ko tani mag-eskwela, teacher tani ang gusto ko sa UI. Kaso, hangabal sa tiya ko, kasi siya man magasto. Maano daw ako, ma-teach daw ako sa bukid. Amo na ko nga ang naghambal siya nga demand ang computer. So, computer course na lang ang kuha ko. Siya man ang mapa-eskwela. So, wala akong mahimo.
Ara pa. Ara pa sis ning Lorne. Dumdamo kami. Oh, dumdamo kami sa una students mo. Damo di kami. Thousands. Okay pa, damo pa naman mga students. Damo pa mga students. Kag isa pa, gamay na ng abi naga-enrolled sa computer courses. So kami damo-damo kami sa unang nga sections. So may morning session, may afternoon session ako. Purple, yes, purple nga checkered ang akon nga palda. Long sleeve ang blouse. Long sleeve at saka may color pa. Haba-haba ng color. Ay nako, ang life ko sa una being a student. Being a student. Drawing Whitey, good evening. Nami daad magchika sis, sakit mata ko, lingin ulo ko. Ako sis, gabatsyag naman ako sakit ulo ko, tapos nag-connect sa mata ko. So, ano ako, antipara is the key. Subong wala ko gani antipara, ginawa ko nakahimutad. Except muna ako sis. Sige sis, thank you so much. Thank you. Chika lang ta sunod Busbel, good evening. Kaina kaaga okay man. Tapos bigla nahilo, tapos nagdot-dot pa. Nagdot-dot pa. Nami abi dot-dot. Malingaw ka, kapin pa kon finish na bala yung mga trabaho. Ang imo dara nga ano ganay panawag nga daily routine. So nami gid magdot-dot mo. Amo nagasakit man mata ko. Ay maan. Mga abi kay internet world nakita mo. Di daw libre man bala ang sayang balang kinabayaran kada bulan sa internet kung hindi magamit. Bye sis Ning Lorne, thank you so much. Ma'am Chin TV Mix, thank you. Bye. Good evening. Bye sis Ning Lorne. Kaya maaga akong natulog. Okay, good night sis Ning Lorne. Playing ako sa inyo ha, Ma'am Jean. Check mo na lang comment ko dyan sa comment section sa Play All. Boss Bell, playing. Ma'am Lynn, playing sa inyo tatlo. Ma'am Jean, nasadyahan ako pala subong days pa lang. May improvement na. Ha. Never mention lang ha. Boss Bell. Ay wow, thank you so much sa pa-renewal. Thank you Ma'am Jean. Humahabol din si Boss Bell. Ang saya-saya natin. Ma'am Lynn. Playing ako sa inyo ha. Itong resibo ko
Ito, si Ma'am Jean. Ito. Nan. Ma'am Jean playing. Ito naman si Ma'am Lynn. Ito naman si Boss Bell. Lumalaki na ang aking flower. Ito na, namatay yung isa. Thank you. You're welcome, Boss Bell. Natuto din, Ma'am Rosa. Sige, sa ano na lang natin pag-usapan sa GC. Basta, saya-saya natin. May improvement na. Allah! Oh! Ay, naku. Diba, Ma'am Lynn, Busbel, Ma'am Jean? Nasaya-saya ko. So, this is it, pansit. Mga kids ngayon, hirap mag-focus sa pag-aaral. Distracted sa games, cellphone, hirap talaga mag-focus. Kaya I chose Champion, the official chocolate drink of the NBA. Tulong para may energy for the body, energy for the brain. Harang, thank you. Bella Skyler, thank you. Ay, nag-umpisa na sakit ang mata ko. Kuha muna ako ng aking At sa sports, Champion, energy for the brain. antipara. Orbintas. Choose Duratest BC for dry cough. Duratest AX for cough and phlegm. Get better faster with Duratest. Christmas season
Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit rebate. Pagpiling ko talaga. Bibay na ako. Sa di nakaka-stress. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood. It does not solve financial problems.
Chang Ami. Hindi mawawala ng pag-asa. Ipag-ibig ko ang tatay ko ng kaibigan mo. That's what I'm talking about. Rumble in dahil tayo ang tagapagtanggol sa Kristo. FDJ's mahagyan ang bagong yugto. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaari mong masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kailangan mo gawin ang trabaho ko. Ako na ang nurse manager. At tinatakot na si Samuel under your monitoring. Pero ano, Olivia? Parte na ako ng pamilya ko sa Milanay. Sila dalawa ni Manong yung importante sa akin. Kapag napatunayan kung buhay ko si Mabiti, gusto ko magbayad siya sa ginawa niya sa inyo. At alam kong kasama yung maaaring maapektuhan si Mia. Sana ba ako sukupatay ba? Hindi napatay ka ng pamilya namin. Okay lang yung case Patpat. Basta huwag nang mag-aaral si Puno tsaka si Patpat. Hindi natin iwan si Mia. Hindi mangiulay. Pat, hindi sino nakatanong eh. Mang Tommy, happy day. Ito ang happy day. Maraming salamat sa natulong mo ha. At saka sa pagpapayro mo sa akin. Libro mo yan. Nagustuhan ni... Hello, Ma'am Jean. Ay, Ma'am Lynn. Good evening. Ang batang dinalo ni Batibat. Oo. Nakabisado ko na nga eh. So, naman, nakakapag-paint ka na ng paro-paro. Hindi pa po, Mang Tommy. Hindi pa kaya ni Matmat mag-drawing ng paru-paro. Pero susubukan ni Matmat. Susubukan pa rin. Sino kaya sa tingin mo sa atin ang mauuna? Mauna saan, Mang Tommy? May karera po ba? Hindi kami ha. Sino
Sige, mauna na. Makapag-paint ka, magpalparon. Galing ko sa trauma ko. Kung sino kay Mang Tommy o kay Matthew makakakita ng pito. Tama ka. Sabay natin makita ang pinto para sabay tayong lumabas. Lalabas tayo dalawa. Mamili. Ate, gusto ko sana kausapin. Sapatos, kaya pasulod. Tawag ko sa Gusto ko natigil mo ng heads up si Nia. Total, palagi mo kayo kasi. away naman po si niya. Huwag mo akong pauna. All I'm saying is, kung meron siyang aaskasaw na papeles, ano yung kailangan sabihin sa papel niya. Namaste. Sige, boy, sabihin. Make sure she understands that. Good evening, Cheloy. Ma'am Lynn, ang saya-saya natin. Ang laki ng improvement, Ma'am Lynn. Thank you so much. Bakit? Ano na siya? Nurse. Nurse. Nurse ka. Samuel, ako ito. Ipas mo na ako dito. Ilabas mo na ako dito. Ayoko na dito. Ayoko na mamatay dito.
about mag-practice ka? Practice si... Yes. They say practice makes progress. So, practice ka muna sa pag-drawing ng mga expressions. Tapos, i-imagine mo yung mukha ng mga characters. Pag na-imagine mo na yun, madodrawing mo na, di ba? Mahal mo ako. Ano mo yung magaling ka, observant. Pero may natayin ka. Kailangan mapasa mo yan by next week. Next week, dapat may mukha na sila mamakahan. Yes. Kailangan mo ipasa. Next week. Okay, Nay. Once in life, kailan mo makapagsabi sa akin ng totoo? Buhay pa ko ba ang asawa ninyo? Sabay. Para ako sa kapakanan ng pera. Hindi ko ba sa ospital si Mabuhay? Totoo po. Patay na siya. Patay na sa uwa. Nakakala ko ba na sa challenge mo, okay na? Relatively. Josel Angeles, Lucky Garcia, Mati Victorino. Ayan silang lahat. Of course, Leo Consuelo Austria. They have captain Red Slaughter. Rico Villanueva. Jerry Aliato. Emilio Rundo. Of course, Geronimo Sano. My goodness, Richie Paras. Kelly Williams. And MVP. Sumar Fajardo. Alvin Patrimonio. Pino Harencio. Atoito. El presidente Ron Fernandez. At dito silang lahat. My goodness. Why si Jowo out? Jason Werner. Ha? Why si Arencio out? Why si... Sino ganing taga Mandorriao ah? Taga Numangas. Digna DC.
si Dignadisi, si sino kaning taga Tumangas, Dorendes. Ako sa mga ano yun? Ako sa mga NPBL. Jerry Codinera, wala man. Para. May we call on our PBA Board of Governors and PBA Commissioner Willie Job. Ato Dignadisi. Si Agustin wala. Sa Prostin mo. Samboy Lim niya patay na, no? Now, may we call on PBA Chairman Ricky Vargas. Ito ang Why si Norman Black daw? Ano yung import niya? Oo, gani. Pero why saya da sa no? palakpakan natin. Mga ano yan? Pinoy lang na yan. Okay. I am very humbled to be the chairman of the PBA Board of Governors during this 50th season. I express my deepest gratitude to the board and the team owners for this incredible honor. Ladies and gentlemen, athletes and fans, team owners, thank you for your support. I wish all teams the best of luck as we celebrate 50 years of passion, teamwork, and Filipino basketball. May the Jubilee season inspire greatness, unite communities, especially during these challenging times.
Sa wakas, opisyal na nagbukas ang ating ika-50 season ng PBA Solid! Maraming salamat sa kabuuan ng PBA Board of Governors, PBA Commissioner at PBA Chairman at sa lahat ng former PBA players and PBA teams. Para sa lahat ng solid PBA fans, patuloy po natin tangkilikin ang PBA teams sa mga susunod pang mga taon. Congratulations, PBA Solid! Thank you very much! Solid na solid ang PBA! Wala sa akin po, thank you very much, Almira. Thank you, Jay. Yes, thank you so much, PBA, for this opportunity and an honor to be part of this very memorable event. And we also be part of the fact that it's another year stronger for PBA. Once again, unang-una, palakpakan po natin ang ating mga legends. At syempre, lahat po na maglalaban-laban. 12 teams will be playing. Of course, at maglalaban-laban sila for the 50th season of PBA Solid! Ang system program ay rated PG at hindi at kapag ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Ano ganon? Pag di kayo diba, dapat nakapwesto na kayo. Dahil pagpapay sa ating kwento, walang tatayo sa kinuupuan nyo. Ako ang lupap ng isang patay na lumay na mga Logan at ito, ang takpay mga kwentong Mark Logan. Mapanghamong pelikula, itinakda bilang isang serye, pero sinubukan gawing entry sa Metro Manila Film Festival. At sabi na ng MNFF Screening Committee, aba, why not? Lumipot sa ilang karakter na may markabong papel ang The Kingdom. Rick Soto bilang lakad na isip, ang pinuno ng Kingdom of Kalayaan. Nawala ng diya sa pamumuno nang mamatay ang asawang sila ang Billy Vilaya. Ngayon, pinipilit ng ibalik ang dating niling ng kanyang pamumuno sa kaharian. Piolo Pascual o Sulo, magsasaka, tapos sa pinag-aralan dahil salat sa kahirapan. Malinis, walang tato, na simbolo ng estado sa buhay ng mga tao noon. Sa kabila ng mga nararanasang diskriminasyon, nananatili siyang isang matinong mamamayan. Si Lucero Asmagat Maglis, panganay sa mga anak nila kay Makisig, kulang ang kilala nila upang siya ay manungkulan bilang tagapagmana niya sa kapangyarihan. Inaambisyon ni Magat na siya ang manuklok bilang kapalikilakan sa trono. Christine Reyes bilang Dayang Matias, gitna sa tatlong anak nila kay Makisig. Matalino, nahasa na maging tagapamahala ng Kingdom. Pero umibig sa anak ng palabang angkan at nagkaroon sila ng anak. Mula noon, tunanay ng pakitulong sa kanya, nilakan. Sue Ramirez bilang Dayan Luwalhati, bunso sa anak nilakan. Nakatakdang makasal sa prinsipe ng Thailand. Sa araw ng kasal, tinupot siya. Dito umiksel na si Sulo bilang tagapagligtas. Sa pakikisama niya kay Sulo, nabatid ni Luwalhati ang mga kapalpakan sa pamamalakad ng kanyang ama. Sa pelikula ito, walang Erte Pabisoto, isang kaharian ng tema tulad ng kay Erte. Pero wala itong komedya. Seryoso dito, si Bossing. It's a family drama that nobody's ever seen before. Kaya galing ako dun sa concept kasi parang, ako nga yun, ang daming sinakap sa bansa natin, pero wala ka lang nakaisip. Ano kayang itsura ng Pilipinas pag hindi nangyari ang lahat? Paano
hindi tayo nasakop ng kahit sino. Eto sana tayo dapat. May sarili tayong culture na walang influence ng iba. The story itself is followed. Pag gumagawa tayo ng pelikula, we want to be able to feel yung eagerness mo to know about the film. And I can say, safely say, that when it came down, uuwi ka na mag-iisip na ano ba talaga pwede nangyari sa buhay natin mga Pilipino at hindi na chance. Ito yun, dinidipik niya yung the what if, if we were not conquered. So yun na nga, nakaharap sa problema sila kay Makisi dahil di nasa sure kung sino sa kanyang tatlong anak ang magmamana ng kanyang posisyon. Si Magat mainitin ang ulo, si Matulak naman, bad shot na kailangan ang dahil luwalhati. Ayun na nga, nakakanya. Ang dami na involved ng mga tao behind the production ng The Kingdom. Mga taong hindi tipid-tubig na nagbigay ng kanilang mga makabuluhang input para maitayo ang isang pelikulang ngayon lamang nangyari sa kasaysayan. Well, Yung konsepto ng Lilo, nag-umpisa siya around mga 4 years ago. Actually, it was going to be a series muna. Tapos for whatever reason, hindi namin siya naihanda in time. So, medyo dineliver na namin and we were planning to do it again in the future. we wanted to present an alternative Philippines. We were also very conscious of the world building aspect of this concept. We worked with a couple of professors who are experts in history and anthropology of the Philippines. Kung naging one writer tayo, ito yung, is it good? Or maybe bad? Nakikita mo ito sa pelikula. Then I read the script and I discussed it with my creative team. Some of them said it's not good because it's not an easy thing to make. We can mess up big time, but if we do it really well, what a gift, right? What a gift to Filipino anytime. Sana, may mabigay din sa kanila na sense of patriotism. You remember how beautiful our language is, how beautiful our music is, how beautiful our art is, all the way through how we wish to speak to each other. Yung mga detalye na yun are all parts of culture. So sana, pag napanood ng mga tao, para matandaan nila, ay ganun talaga na kultura ng Pilipino. Makipagkwentuhan para maligaya ang umaga sa Good morning, kapatid. Dito sa RPTV para sa Pinoy. Ted Filon at Agent Chacha, Monday to Friday, 8 a.m. sa RPTV para sa Pinoy. Publiko serbisyo hatid sa inyo na Wanted sa radyo, live tayo ngayon sa Rocky Tulfo in Action, mabilis na mag-support at action. tutulong po kami. Wanted sa radyo. Dito lang sa RPTV para sa Pinoy. Itong sunset ng kando, hindi lang matatanda ang sumasapol. Dahil kaya makipagkatuloy, itong small but terrible. Hindi lang umahawak ng Crayola at first in line sa kinakanta. Dahil siya man ay kumikit, pagdating sa pagpalo ay ang 10. Binisita pa namin sa Antipolo, itin si Kyle. Namutan ng tatlo. Yes, mga kalogs, tama ninyo. Nasa Martes pa lang ata ay marunong na pumalo. Una talaga nakita namin at pansin namin si Kyle na nagda-drums. Yung stockings na laruan, na cup, short stockings na cup, gano'n. Niratag niya yun doon sa harapan niya. Pinupukpok niya lang ng gano'n. As in, wala pang beat, wala pang pukpok lang. Nung nakita namin siya, nag-video namin siya, parang binukso na lang ng video na lang namin siya ng project hanggang sa tuloy-tuloy na. Ano lang siya nun? Parang 8 months. Nagmana siya kay daddy niya. Ng kabataan ko, ang piniplay ko ay una ko din
sa church programs. First time ko nakawakan yun kasi lata-lata lang rin hila. Sa church ako doon ako natuto lahat ng instruments. Anong ilakad ko ay kung yung abulin, makakarton, kaldero, o mga bata sa gilid. Maski kakatindi pa lang ang buhok sa musika, ay maagang nahilo. Yung kapag kami nasa praise and worship, Sunday worship, nakikita namin yung beat niya baka nagsugula eh. So, sumasakto yung beat niya sa may beat niya ng the drums. Kumbaga nakikita namin na nasa timing. Tapos, tuloy-tuloy ang bilis ng progress niya. Sa pakikinig nagsimulang natuto, pati sa panonood ay nahasa ang talento. Lalo sa kanya yung linong at linong niya. Yung maliliit lang ng drums. Yung laruan, as in laruan lang. Pero nasulat din at gumawa kami ng yung tawag doon, yung mat. Paddle mat. Nagkopya ako ng mga bilog-bilog para matitipay kahit magpasig. So, hindi rin hindi pa siya nasisiyo. Kasi binila namin sa drum set eh. Nakita niya na mas maganda. Hinahanap niya, yung narinig niya ang cymbals, hinahanap niya. Actually, nagiging family bonding din namin yan. Kasi si daddy na magigitara, ako kakanta siya ang mag-drums. Nasa stage na si Kyle ngayon na nanonood siya ng drum cover, pero hindi niya yun exactly gagawin. Gagawa siya ng sarili niyang style, sarili niya. So, doon sa church talaga, mahalaga yung drums dito. Yun yung pinagpa-practice namin. Dahil ay mahirap tumaga, pero kapag drumsticks ay nahawakan na, hindi na siya mahihiya. Epang, ng palala. Mahilig man siya pumalo, makasisigurong hindi siya pinalaki sa palo. Tulad ng batang makulit, nag-explore pa sa mundo niyang lihit. Kung nahihiligan niya sa painting, coloring, nasa arts kami ngayon, madali rin siyang maturuan. Pero actually, more on talagang sarili niya, self-study siya. At dahil paparating na Pasko, mananaro rin ang inyong biro. Ang Little Drummer Boy ay naka-warm up na sa regular na pagkanta. Mas malawak yung nalalating. Pero siyempre, of course, kung ano yung laki niya, kung ano talaga yung talagang pinagkarapan sa kanya ni Lord. Kaya bilang parents, ay gusto namin nangyari sa kanya. I-enjoy siya. Yung parang gusto namin siya talagang i-support kung anong gustuhin niya, pagyakin niya. At ngayon nga nakikita namin sa music. Ang support ay kailangan na magsisimula sa mga tahanan. Makapunta man sila sa kahit anong larangan, siguradong tagumpay at kahihinatnan. Dahil ang kulay ng musika para sa mga bata, ang mga salitang mahalaga na dadalhin hanggang pagtanda. Tara sa masayang tanghalian, sama ang mga barkada sa Bulaga dito sa RTTV para sa Pinoy.
para sa kasaysayan. Kaya nag-fly ako like an angel all the way to Japan para masaksihan ang mga anghel, di makalangitan. Pero sa San Rafael, siyang nagawin ng nakalipas ng nabingwit ng nabibig kumilang sa isang milyong tao sa Winnipeg, Canada, Guinness World Record para sa most people dressed as angels in one place. Meron naman ang nagtipon ng mga San Rafaelenyo para gumawa ng kasaysayan ang mapabilang sa Guinness World Records ang balwarte ng mga anghel sa San Rafael, Bulacan. Isipin na mga San Rafaelenyo na at mata, pati mga aspiring angels sa at napaka outfit check. Matapos ang ilang oras, ang mga anghel ay dumikilang sa kadiliman. Literal, kahit inabot ng mga dito mo masasalitang sabot-saling uri ng anghel. Bata, matanda, pundina, may buhok man o wala. May sipit at medyo may nanginindi at namumulala ang mga mata. O, ba't may nagawang ka? O yan, saan napunta? Mahigpit na inspeksyon ang ginagawa ng Guinness sa pagtuturo nito. Kailangan kumpleto ang suot, pakat, halo, at kandila ng mga sanglap. Thank you.